ilaha illallah. Nada kakisay sa tanong sa anuman amauri. Kakana ba ayakan blablag na sangkay a dunia. Inoy miya wafat. Mataganan miyaw na. Bakatundugaw dun sa akala. Kanaba ayakan blablag na kapatay. Ayat dito akan blablag. Nagyang kuto isa ka pamilya. Na susabagikiran na miya kasul sa surga. Na susabagikiran na miya kasulig sa naraka. Ginang itito'y kang blablag. Siyama ka. Sina ka. Si pagaring ka. Na miya kasakit-sakit aki sa ginawang ka. Dito nung kumasakit sa ginawa pa baka dito nung ginagdaan pamimikiran. Asyama kay mantop kababayan ka. Sina kay mantop kababayan ka. Na sa alungan amaw rin na kadabang kapat sa surga. Asyama kasul sa nakadyahan na. Ulita nung pagisay sa iyang kaya kalak. Para tiya panarima si Allah subhanahu wa ta'ala. Na daukit akagat timot-timot tanong sangkot wa surga ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan nakasagutan tanong diyan kaya la ilaha illallah. Sa mga nabi, sang kuto at kiawidiran sang kaya la ilaha illallah, na kaya sababan sa kaya pamuno akiran o mga bangsairan, kaya sababan sa kaya pamuno akiran o mga tunganairan. Yahya alayhi salam, biyuno, nadapakaurami, sabab sang kaya panulunyan, ala ilaha illallah, na ayanan ay nikidiranon, na piyotulan niran sa ulo, nagiran na nabiyanan o Allah, ayaw panulunyan na la ilaha illallah. Laon o mga nabi, laon o mga rasul, ay nawid na niya la ilaha illallah. Na palap-palayas siran din tipangan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sang kuto aawid na niran ang panulun. Ino to, kagisadan sa miyagingaran sa Muslim, ay nisabot niya la ilaha illallah. Na sabihin sa benar at tipangan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ahsiban nas, ay yutraku ay yakulu amanna wahum la yuftanun. Baaya katawirun. O mga tao ating Allah subhanahu wa ta'ala. Na si kuuriyan o kaya ginawiran na aman na miyarat kaya kami. Wahum la yuftarun. Nagyamisiran tipangan ating Allah. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَا يَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Saban-sabanar at tipangan na misiran ating Allah subhanahu wa ta'ala. Langon o mga Muslim ay sabutihan la ilaha illallah. At tipangan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Langon kanulun tipangan Allah subhanahu wa ta'ala. Kaaniyan mapakasenggaya ayang kutwa pure. Iparatiya si Allah na gusto pantek iparatiya. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Anya no mapakasenggaya an makilang si kumadak na tao o anto nun ititu amyaratiya na anto nun ititu ada paratiya. Subhanallah. Nialay ko isa ko mga tafsir. Apan sa tipangan Allah subhanahu wa ta'ala ay nitapanganon agang kuta kababalinian ang mu'mina mapaparatian si Allah. Nitapanganon agang kuta akip sabut niya kula ilaha illallah. Nagyang kuta masyitatu Fir'aun. Diyan kaya masyitatu Fir'aun na baiyaya agumagalabak po Fir'aun. Aayag galabak yan na din yan itatanusanan ang kuto mga wata o Fir'aun ang mga baguraga. Sang kuto ka sa adin yan ikapanalday sang kuto wata o Fir'aun na miyawlog ang kuto salday ang pagpugusar niya. Na purot yan ang kuto salday na inakong kapurot yan na pitaro yan agyang kuto Bismillah. Na miyan nag-agyang kuto baguraga. Ninisan yan agyang kuto ba'i. Amashita. Tingin na hoy mashita. Baadam bas akikilala na kaakad na asal ako kuwamakan. Tigo mashita. Uway, kadnanakan nagukadnan niya makanagukadnan tanulangon askanin sa Allah. Nataros amya lalaguri ang kutu awataian abaguraga amya mangundur ko Fir'aun. Abitaru yanon agyang kuta pitaru mashita. Piyakitaluan o Fir'aun agyang kaya sa katawa ba'i. Ako magalabkol. Natingin aba benar aadan kikilalaan kaakadnan asal akaurakan. Agis o Fir'aun na ayaw pakababatadan niya sa ginawa niyan na sa kanyan ikadnan amala. Ana rabbukumul a'la. Naanto na inisambag kumasyata. Inikalakyan mga day sa Fir'aun. Da. Anto na inisambag yan. Uway! Kadnan ka, nagukadnan tanulang mo na sa kanyan sa Allah. Kung Fir'aun kung mga tantara yan, mga sundaro yan, timot-timot niya sulangon awata yan, napakakalig niwagin ka ng aman akawa. Allah.
Sa manena miyagpun agyang ko examinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ukip sabot niyan ko la ilaha illallah. Pag examinin sa kanyan Allah subhanahu wa ta'ala. Uwi no mga day, isurindir yan so la ilaha illallah. Ay panakotun yan so Allah at al-Qadim. Nay na kumatimang agyang ko to mga watayan. Ay kadak lawatayan na 5 at tundog-tundog sa kala. Na aya pinakamay toon na ikaririga. Absusu. Subhanallah. Ikaririga. Di matutunan. Ayaw wag ka kanya nagyang ko to ha. Gatas iina yan. Nainaku ka kadiganiran agyang ko to amal akawa. Adumi di agyang ko to amal akawa. Ayat taguyan na pendidi alana. Ayat kayo niyan na upang makatipun sa manusia. Na palokodas agyang kaya mga kubalian na gusto mga sapuyan na ebo kelamba. Nagyang ko to mga tulan yan. Kayaw niyan. Nainisam manu Fir'aun sumasyita. Masyita. Bahan na kikilalaan ka, akadnan ka, asal ako ra ka na di ko Fir'aun. Di ko masyita, way! Sekalian swallah, kadnanakan nabukanan ka. Di ko Fir'aun. Hay mga sundarwakan, mga tandarakan, kuhaan niyo agyang ka na nadua ka tao ko mga watayan, naulugan niyo sa agyang ka na naakawa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Nagumiura ako din sumasyita. Gumiura ako din sumasyita. Kaya lubayan din sumasyita. Kabang pira-piray ina. Adi niyan kailay siwata ayan na ubang kapalis sa may tubo na ayapan na ubang yan kaya di dia kawa naruno niya nun kaya tudan siwata ayan. Allahu Akbar. Na hindi sa manu Fir'aun baad nakikilalaan ka akan na asal orakan natikman umas taway skanya swallah kan nanakan nagukanan ka. Na inulugong panagyong kutuadwa kataw awatayan. Allahu Akbar. Inulugong panagyong kutuadwa kataw awatayan apang guraok sumasyata. Apakah surindiran o Fir'aun? Dadanin surindir sumasyita. Dan yan din surindir agyang kaya la ilaha illallah. O oriyan o kinisamot yan. O oriyan o kaparat yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Nainisan niya man, ba nakikilala na ka? Akan na nakasalakurakan na tiginaway. So Allah, akan na nakanagukan ka. Nagkagiro sa Fir'aun, aulugan yun agyang kanan ay kaririga awatayan. Allah. Nagkagiro agyang kayo na badi mapatay. Agyang kaya ikarinig awata. Ada malam yan. Da katawan yan nun. Na dito noron iragas. La ilaha illallah. Tigaw Fir'aun at taman sa di ka sumurindir. Asa ka na ikilalaan bakanan ka. Nagyakan na ipagyo. Allahu Akbar. Natigumasyo pa. Hay Fir'aun, ada pemangin ka sa timan apang ni. Tigin na ang tunoan. Tigin na amay ka makatipo kami sang kanan akawa. Na timo-timo angkas sa mga tula nami na labangang kaming kasasatiman akobur na tigo Fir'aun na inibigakan terano. Nakagyo ko pagulog ni Rano nagyang kutay karinigawata adi makipagagaw sumasyita. Kapanggurok niya nagyang kutay karinigawata adad naman nagyan. Dan nakatawan yan. Dan di niya sasabutan imam babutan. Antakahullah na piyakat terus kanyan Allah. Piyakat terus Allah agyang kaya karinigawata. Ayaw mo abgakan yan, nagyang kutagatas inayan. Ang tunay po yan. Ummah! Hay inagunay! Tipo ka din sa gyang ka na akawa. Kaya insyaAllah, na ayaw kabulusan ta na susugaw Allah. Allah Akbar. Allah Akbar. Hay inagunay! Tipo ka din sa gyang ka na akawa. Kaya insyaAllah, na ayaw kabulusan ta na susugaw Allah. Piyakat terus kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sebab sambihanay wallahu subhanahu wa ta'ala kumasyata adan yan din surindir agyang kuta kalima la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nataros amitibus sumasyata sebab sang kuta katawan yan api akan daru wallah ang kuta wata yan ay kaririga. Na ayak yang panutulas sang kaya hadi. Na inakulaylatul Isra wal Mi'raj masa asumiyong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kuta langit. Nain ako susesiran sa kawang Abu Jibril. Napagkagiros Rasulullah ko Jibril. Ya Jibril, anto nonon agyang kaiyam miya kamut-mut abaw abkebawakan. Tigo Jibril, agyang kanan sutulan umasyitan Abu mga watayan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dan sirampan makaw mas anungan amoy na miyay layran din agyang kuto mga pag-araran o balas. Ang kutwa kini sacrifice nilang kumaginawiran. Sabab po sang kaya la ilaha illallah. Pagari ko. Anday taman. Aka papanadang ka sang kaya la ilaha illallah. Anday taman aka sasagutan ka sang kaya la ilaha illallah.
O pamakumada ang kaya la ilaha illallah. Sang kay aliyaw ano pa, na biyangkit ano niya. Kaginan ikapagaw maubangkit. Amay kamada sa pamikiran. Dila, puso o mga tao, agyang kaya la ilaha illallah. Na miya katindag agyang kutwa bangkit. Syararul khalqa at Rasulullah. Agyang kutos sa mga tao, ang pinakamarata akad wallah. Diiran din katawan ibdaro na la ilaha illallah. Dako mga galabakiran su la ilaha illallah. Nagyutoy ka pangatindig ko bangkit. Sa mga di ang tununon tigas ka sa ginawang ka. Si Koreano kaya pamaguseta no saya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ang tununon na ika nagang kasi ko mga bang, o mandan 5 wakto. O mandan mawas wakto na ipananalwag yung muta. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Napakalalang mas nakagyang kaya la ilaha illallah. Agyang kaya la ilaha illallah. Nas kanyang mo isa sa timan agun si o surga. Una la ilaha illallah. Akaawinan ka na antiyor sa sambayang ka, antiyor sa puwasan ka, antiyor sa diya kataka, sa jihad. Kagi kapitan, ulang wag galabaktan ang kaya la ilaha illallah. Ayak isulod talo sa surga na agyang kaya la ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Sadal sa daro niya so la ilaha illallah na miya kasulod sa surga ti Rasulullah. Ino kasanaan mga day. Agyaw akad daro atanuron na ditanunin panggalabakan ang kuta ka panambayan ka pamuasa ka lirat di kasanaan. Bang kasanay. Kasula ilaha illallah si kung kababalin yan agunsi. Nalangon agunsi na adan amangi paniyan. Nasula ilaha illallah na ay amangi paniyan nagyang kuta sambayang ka puasang ka diya kataka kuta kapyepe ka kung mga loks ka. Yung kuta din ka di kapyepe kung mga tao so kapi at ipapantak ng kakiran langon na nan. Ngipan ko la ilaha illallah at isulod ka sang kuta surga ka. Kailangan nagya ka sa butatan. Kalagi doon ka lilipatan. Di nga katawan na gay pinakamapurit pangkatan kulangon na bandingan seminar. Abba magusayin makapantag po ang matanong ng Islam. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Gay pinakamapurit pangkatan, pinakamapurit kulangon taman. Pakabragrag sa nakapan ay intirwa mga langit na kung mga lupa na disiran makatimbang sang kuta kapan ko la ilaha illallah. Musa alaihi salam. Mi'aloy ko hadith. Ati ko Musa, Ya Rab, alimni syai'an, azkuruka wa ad'uka bihi. Kanang ko, pangdiwa ko nga sa syai'. Apagaluin ko sa kaon, pananadamang ko sa kaon. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala, Qala qul ya Musa la ilaha illallah. Daruan ka hay Musa, so la ilaha illallah. La tito Tuhan absuasuatan arumar ko Allah. Miya mo sa Musa. Tigo Musa, Ya Rab, kullu ibadika yaquluna hadha. Kadang ko, langon ori panakana, langon nira na nanipsibut. Sa manuto na ayab sa kabaya o Musa alayhi salam na espesyal ay pangduro ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dakir kun asala ko kanyan. Na ay ni pangduro ng Allah na yan kaalangon ori pa niya na ipsabot yan. So kanyan sula ilaha illallah. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala kagigod-pura daro na Musa. Tigo Allah. Hay Musa, o pamabukat ni mo so pito lapis alangit. Rakas umapapadalamun. Nagusong pito labis ano ba? Rakas umapapadalamun. Nataguan sa ang kuta timbangan. Nataguan sa ang kuta sabal at timbangan ang kuta la ilaha illallah. Nami kayon tong agyang kuta pito labis alangit. Nagupito labis ano ba? Sabab sa ang kuto. Akapan na doon la ilaha illallah. Daapa katimbangan amay tubo siya'y. Giyaki kaya importante agyang kaya la ilaha illallah. Bangka di katawin. Ang kaya la ilaha illallah nagyay pinakamiyatay ay ni panulon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sigo kaya ba rin yan anabi? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Min bagayro anabi. Sigo kaya ba rin yan Rasul? Ya ayuhal muddathir, qum fa'andir. Tindag ka, hay Muhammad, na pamakay ng kaka. Pamakatukawang ka sa mga tao. Sa mata na dati ito at Tuhan absuasuatan armor ko Allah. Katawan yun. Ay kiyatin yan. Ayamu aawidan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apanulo niyan kusunod umiyakas sa puluragon miyakas sa puluragon nagyang kaya la ilaha illallah wahdahu la syarika lah dati ito
Tuhan absusatan arwah Allah naguda sa kutwa yan amay tuwa siya. Giya buya awi dan yan apa nulun. Dapat nutumi paliugat susambayang. Dapat su puasa, dapat su diakat, dapat su hajj, dapat su umrah, dapat su jihad fi sabilillah. Na aya paganay ay ni panulun ko Rasulullah o suldum niya ka 10 raun ng kutwa la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Na si Korea no niya ka 10 raun na burong bumi paliwat agyam kutwa sambuyang. Ginagla niyo ay kapandidian. Isunay amyate pagpanulun. Agyam ka la ilaha illallah. Miya ka 10 raun akan na nabinian kara rasul yan na gurong miya ka tundog agyam ka sambayang ay sebutan tanusan na ay pinakamapuri pangkatan kulang wa bandingan ay pinakamapuri pangkatan kulang wa bagusay sangkay agama tanong kami Islam nang kaya la ilaha illallah. La ilaha illallah kailangan nakasabutan tanong yang biya. Kau di tanong kasabuti biya na saya kikisabab akan pakapambalabalag tanong sa anungan amawri. Subhanallah. Na di matarotob susabot na no sang kaya la ilaha illallah. Taman. Sa di tano sabutan ang kutwa mimbabalayan as kanyang sukipan ako tong ku Allah. Kaaya kagatarotob ko la ilaha illallah. Lahat dito at Tuhan absuasuatan. Na aya kagatarotob yan na sabot na ka. Ada sa kutwa yan amay tubo asyay. Ay manang yan. Kapanang dilan ka sumay tumala akapan ako to. Kagiyuto'y kiatantuang ka ko la ilaha illallah. Naskita no, taman ni manto. Sikita no, na taman ni manto, na adam pan amalalamba akapan ako to. Adam pan amalalamba akapan ako to. Adita no mainina ka. Kanaba ayaw abdaro na akapan ako to. Inunta na anak ko iran maswaswat. Na ayat tafsir agyang ka na illa li'abudun. Anak ko iran maswaswat. Illa liwahidun. Anak ko iran mapakaysay sa atik wallah. Pakaysay sa antalus wallah. Bermulaan tanong ko puso tanong. Dati Tuhan absuasuatan arumar ko Allah. Dati Tuhan apamangnian sa tabang arumar ko Allah. Dati Tuhan asurin diran tanong. Ikanak tanong arumar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dati Tuhan apamangnian tanong sa tabang arumar ko Allah. Dati Tuhan apamangnian tanong sa rizki arumar ko Allah. Dati Tuhan apamangnian tanong sa turuan arumar ko Allah. Palayan su Allah. Kaginan ipagampaganay ay nindunian nakas ka manusia urip niya. La ilaha illallah. Misabab ko la ilaha illallah na inadwa Allah subhanahu wa ta'ala so 7 lapis sa langit, 7 lapis sa lupa. Inad niya sa mga malaika, inad niya sa mga jin, sabab busang kaya la ilaha illallah. Uriyan niya napagtano kumakaad niyan amyawri. Miyawri niyan adenen. Kami akatundog tano ko mga malaika tago mga jin na gutanubu adnaw Allah subhanahu wa ta'ala. Na sabab ay niya nagtanong Allah subhanahu wa ta'ala nagyan kaya la ilaha illallah. Kailangan nakasabot ang tanwaya. Kailangan ang magnam tanwang kaya kapan na la ilaha illallah biha ursiratir rusul Allah wa la tusyriku bihi syai'a. Simba ni Allah naguban yung panakotong sa may tuba syai aginan din sumanaw la ilaha illallah. Uriyan yan, nasangkot akya kapag yung mga nabi, na gusto mga rasul, sumiyaw rin, na gusto sumiyaw na ang mga nabi. Sangkot kung panulun ang mga bangsiran, kaya sa baba, sa kaya pamunakiran o mga ribuiran, hagigam kutos sa mga tao, adiran terimaan. Ubas Allah subhanahu wa ta'ala, naskan yan ipatot akan dan absos at tanong. Ibrahim alaihissalam, ano nun yan, la ilaha illallah, ayat dugangan yan na mga barahlah na ipagpanulunod ko Ibrahim, hay anak kulay tarimaan ka ada dito at Tuhan arumar ko Allah subhanahu wa ta'ala nadadin tarimao ama yan nagyuto'y sabab akya pakambelag ko Ibrahim gusto ama yan sumpat tano sangkay amasa na kanabas sabab sa business kanabas sabab sa bangsa kanabas sabab sa kuta eleksyon ayat dito ka pakasusumpa-sumpat tano nasa din sa sabab ka pakasusumpa-sumpat tano sa alungan amore na ayat buat dito sumpa-sumpat sa alungan amore nasa din sa api sumpa-sumpat taniran na kiapakay din sa alungan amore
Al-akhilla yawmaidin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqin. Sangko tamasa anuan amori ang pamagitunan wallahu subhanahu wa ta'ala sugal na bakuman isa. Siwataka al-akhilla yawmaidin ba'duhum li ba'din adu. Rinuin ka sa mga tunganay nga, siringan ka at ikaw Allah subhanahu wa ta'ala. Illa al-muttaqin. Ayabu adim ridu-ridu sangkut wa masa nasa din sa mga tao. Siwataka nasangka iya kasi sa inyo sa dunia. Naskana di ka di manambayang. Sa kaning gugulalan ka sumanaw la ilaha illallah. Nas kanyan nababaliwalaan yan na mataan ko Allah ka makapambalag ka sa alungan amori. Miyog ka sadik na makapambalag ka sa alungan amori. Nasangkot ka pakampambalag o mga tao. Ay sabab akyat akang blablagiran na sabab sa sifula.